Hi mga friend, nasubukan nyo na ba itong Pilatin Hair Removal? Well, kung nanonood kayo sa aking video sa YouTube channel na Bisaya Kuday, ay natry ko na rin ito sa kilay ko naman. Ito naman ay kili-kili version guys. So, ang kili-kili na yan ay una po siyang bulbos. So, pag takot po kayo magbunot-bunot kasi syempre masakit po yun, itry nyo po itong Pilatin ipahid. Ipahid nyo lang sa kilikili. Yan, dun sa may buhok. Dun mo siya ipahid. Tas pag una mo pa lang lagay guys, dapat damihan mo kasi yung buhok natin sa kilikili ay medyo mahirap tanggalin. So, mag-wait lang po tayo. So, after po ng 15 minutes guys, kailangan nyo po ng wet tissue. At papahiran nyo na po yung po tayo at papahiran na natin yung kilikili. So, ayan po guys. While waiting kasi walang naghahawak ng aking camera. So, ihanda po natin yung wipes natin. Ayan, nagpupunas na po pala ako niyan guys. Ayan, pinunasan ko yan. Wala po kong ginamit na kumbaga pambunot niyan. Legit po yan na nakakatanggal ng buhok ng kilikili. So, para po sa mga lang to guys pag first time pag girls, kailangan po damihan ninyo kasi kapag first time po kasi guys, medyo matigas pa yung buhok. Pero pag i-maintain nyo na to na ito yung ginagamit nyo, madali nyo lang pong makuha yung mga buhok. Ayan. So guys, pasintabi po sa kumakain. Charot. Ganyan na po yung kilikili niya. Wala na po kayong nakitang buhok. So ganyan yung buhok niya. O, di ba? Wala nang buhok. Kanina may buhok. So, sa next naman tayo guys, sa kabilang kilikili. Ayan yung kabila niyang kilikili guys. O, makikita nyo sa tissue yung nakukuhang buhok. Ayan. Ayan na sa tissue. Yan, tapos yan ipapahid mo lang. Yan, tapos pahid mo lang ulit. Yan, tsaka guys, pag nagpapahid kayo, minsan kasi masilan yung skin natin, no? Sasabihin nyo mahapdi. Normal lang po yan nahahapdi guys, kasi syempre parang binunot natin yung kumbaga yung mga buhok natin. But there is no pain na mararamdaman ninyo. Legit na legit at alam niyo guys, i-recommend ko talaga na bumili kayo. Tapos alam niyo ba kung magkano ang Pilatin na to? Nabili ko lang to ng 5 pesos. 5 pesos at in-order ko lang sa Shopee o kung kahit saan kung may mga tindahan na ganyan ang binta. So, thank you for watching and don't forget to share and like this video for more video or DIY na inyong malalaman. So, ito po si Bisaya Kuday at your service and my page Cheryl